Naka-promo sa eh. Kurang piyasa nagiinom ah. Ayan mga hunter, magpapanda ulit kami. Kasama ko si Hunter Kulot, si Hunter Arnold. Dito tayo sa baba mga hunter. Hunter Brian mga hunter, wala sila mga iba. Nag-iilaw ba? Tatatlo kami mga hunter. Nanguha na to. Ay. Malalaking igat. Kuha ng mga ano. Malas kasi yung sumama kanina. Ni, takul ajay. Takul ajay. Malaki yun mga hunter, dun pa lang eh. Nanguha yan, suble. Uy, pakat ko man ang apo. Uy, igat, ang laki. Ang laki. Buntag mo. Ay, buntag. Dalag mga hunter. One down. Tungat ko lang Ayun na mga hunter ah. Doon pa lang eh, nanguha na oh. 1-0 mga hunter. Ha? Pwede dapat ta? Tigo silaw ah. Mga hunter oh. One down. May padasa ba ito ani? Pagika, huwag nga pa masang alam. Ay, nakunang. At tanon lang masaktan tayo imam ata. Ito eh. Nagpadlaw niya. Papunta pa lang kami mga hunter eh, ano, nagpadlaw na ba? Tani. Sang kan na. Masih mata pamuso. Oh, ano na po? 5 minutes. Maluman. Ay, may katon buhay doon. Oh, tanggal na mga kantero. One down. Nice. Yun. Sikan sa ito yun eh. Ate ya. Makasilaw. Siya man Dre. Nang kumay ko. O sila. Ha? Ako may Ayun na. Yan na. Tatag pa to. Ah. Nanat ne. Nanat na. Nagkaputoy. Pwede mo ito ah. Ay, baka sawa na. Basawa na, Diego. Pwede mo dyan ko ano kagalo na. Pwede mo na lang. Maukso. May nakuha din to mga hunter. Buntot na. Tag lang lang. Magita lang. Ma. Manan sa una lang. Dadanahan. Ma. Buntot. Uy. Napananan. Naglamoy. Ni. Saba. Hindi na naala. Hana na ala. Datay tayong lang-langoy ka. Sugarod. Uno aman uno hanapin na ala. Unawan apanan ni. Yeah. Silaw. Ano alimatag kung maputi niya. Liit rin. Nay, nagdara pa yun, nay. Yan guys, pero na naman. Mga hunter. Amoy ko yan, surutan mo itawa na. Bunog dansan. Amoy ko doon. Surutan mo ito siglo na. Kinuyod na. Igat nga talaga nagdak. Yo, pagkasi mo. Paigit. Igat mga kader. Ano mo na nga ito? Isa ko sigo. Sako. May kanan ko, dapat igam ko silaw ko daw. Igat mga hunter. Yo, alimado na naman guys. Ay no? Joke lang. Tipo na. Alay man. Man.
Basic ano? Uy, igat. Bangkilong. Ayan. Burik-burikan mga kanter. Nice. Ang ating gabing pandaw, may igat na. Tanggalin na lang natin yung sima, Garam ito sa ako. mga kanter. Ang tunog ng saan, Diego. Ay, data lang yun. Ang hirap. Pag igat mga kanter, mahirap tanggalin. Flies mo tayo. Tunog na. Tapos ako. Tunog. Yun. Kagat pa yan eh. Mahirapan. Mahirapan ang pagkuha mga kanter. Fantastic kami dito. Hindi magunga pa. Natanggal natin yung sima. Hirap tanggalin. Kalugos to ako, Diyos ko Lord. Uy. Uy, karga dito. Uy. Nagkasta-kasta pa yan eh. Awan dere. Nede Jane. Ay, nako. Naulan na naman mga kanter. Nanguhang mga kanter ito oh. Ano kaya to? Ay talaga. Eggplant, igat. Igat ba? Igat kanter. Uy, igat mga kanter. Ay, hindi. Bunchak na naman mga kanter. Naganaman, lalingan. Igat na naman. Uy, ay igat. Bunchak. Dalag na mga good size mga kanter. Bunchekers. Eh, dito ni. Igat. Igat mga kanter. Oh. Natay sapa eh. Natayin. Natayin. Ano tayo? Tepe lang. Tepe lang siguro mga kanter. Patay na. Kanina pa siguro nakuha to. Igat mga kanter. Tepe lang ito eh. Uy. Natayin ka. Patay na oh. Kanina pa siguro nakuha. Jay. Papang mo. Iga mga kanter. Sudah medyo ko na pare. Sama pagastoy. Ano aja? Amo di pagbagkado na patakasan kung tanda tayo dyan nga. Naglado kayo ito kung na to. Igat mga ka-hunter. Nice. Buhay pa oh. Ayan oh, igat oh, igat oh. Igat oh, igat oh. Uy. Buti tinignan mo. Nagtanay. Ay, lumapan rin. Ayun na kali. Ito na ito na. Bigla na. Ayun na. Pagdalang yan. Nuna ka na. Amul ko ito siguro tayo tapo. Mapugkan. Saan? Kasi ako ka. Ngalan sa kanter. Kuha ta mga kanter ah. Wala. Uy! Ay, namatay na mga kanter. Kanina pa siguro to nakuha. Dalag na good size. Yata igat. Bunset. Ha? Bunset. Patay? Tatepela na alagata. Kanina pa yan siguro nakuha mga kanter. Balik kulay na niya. Susunod tayo. Pimurawin. Murawan? Uy. Tatepe ato. Kanina pa nakuha to. Pumuti na.
Sige man. Kuha na naman mga hunter. Patay na ulit oh. Oh. Dalag ulit. Ayan oh. Patay. Sa ulti daw. Namatay ulit mga hunter. Kanina pa to. Hindi, tayo manon yun. Patay, mga Takpa lang hunter. pa yun eh. Kanina pa to. Si Mikiran? Uy, naman. Oh! Well, kuha to mga hunter. Uy. Buhay na buhay. Hindi ka ni. Ayan o. Buhay na buhay. Ito. Phone checks. Another one mga hunter. Uy. Nice. Lutoy. Buncek ulit. Malalim ah. Malalim ang lunok. Deep Nung gani matay ata ko examine eh. deep throat to. Di po. Nice. Uy. Kakarami na Hey. mga kaidol. Guys. Oh guys. Igat ulit mga hunter. Natay? Natay? Oo. Patay na naman mga hunter. Okay, magbukay na patay. Okay lang. Patay. Okay lang yan. Naunag ka, hindi ka nagkaandan eh. Igat. Yun. Igat mga ka-hunters. Malimit ka atin. Na? Nagpuan na. Mami ka na ta. Pinda ka siya eh. Na ni si Mata. Paman eh. Rag. Ano siya na? Ni nakilo manin. Nice, nice. Ikat again. Uy. Sumiserte sa igat mga hunter. Basta na. Paul pa. Yan. May nahuli. Hunter. Hunter kulot. May nahuli. May nahuli guys. Oh, binuid-guid niya. Isagpak mo na ka rin. Okay. Uy, ang laking Ang igat. kilong. Bangkilong mga hunter. Uy. Nice one. Malaki mga hunter. Yung ganun. Bangkilong. Yung ganun makatalawon eh. Na? Yung ganun makatalawon. Uy. Ganun makatalawon. Uy. Ganun marsingan. Nice. Uy, uy. Uy. Ini. Dalang na ako. Uy. Balit ka di mapabangan. Dalag mga ka-hunter. Na? May dagdag pa oh. Ano ko? Naitak na. Kita tayo pa yan. Ano dito? Siguro na pagpampanan ni picture dito. May dagdag pa mga hunter. Ito tayo ah, peso. Dito lang sa may palayan. Nagagaro tamang friend. Paltat. Paltat mga hunter. Hito. Agud to. Amo pala ikan. Hito mga
Mga ka-hunter, oy! Hindi mo ito. Saan nalipatan? May hito na naman! Ito guys, ito. Naisinan! Kung siniswerte ka nga naman mga ka-hunter, na? Silaw gayam. Paltat, hito na naman mga ka-hunter. Uy! Eh, sino naman yun? Ay. Uy, hito na naman! Dito lang kami sa palayan mga hunter. May mga isda. Isda pala dito mga hunter. May mga isda. Oh, tanggal na yung ulo. Masyadong malakas. Yung ano. Nandito pa sila. Place mo aja, place mo aja, singil na place mo. Tinatan. Katiri mo aja tila paignan. Hindi Lord make cut. Uy, meron na naman mga hunter. Tan mo matay. Ito yung lulutuin natin mga kaintol. Konti lang yung lulutuin natin. Kasi konti lang kami. Nilagay pa lang namin yung iba sa drum para mabuhay pa. Yan mga kanter. Paksiw lang to mga kanter. Adobo palaan mga kanter yung ano yung luto. Si Hunter Francis tsaka si Hunter Kulot. Ito yung chef kulot natin mga kanter. Nag-prepare ng mga ano ng mga rekado. Luya, bawang, lasuna, dahon ng luya mga ka-hunter. Ang chef kulot natin mga ka-hunter. Ayan mga ka-hunter, oh, magluluto na si ka-hunter kulot, the chef boy. Oh, the Mr. Chef. Magluluto na si kulot dito sa stainless na may lati na paryok mga ka-hunter. May kalawang na may paryok mga kanter. Allah, di mo pwede lagi dyan kaya Tagalog Ilocano. Yeah. Stainless na, may latit pa. Oh, may kalawang pa mga kanter. Oh. Una, mantika. Cellphone yung pang video natin mga hunter. Naka-charge yung ating camera. So guys, bawang. Bawang! Dapat mahina lang daw yung apoy mga kanter. Ito na yung ating dalag mga kanter. Yung iba mga hunter, nasa ano, sa lalagyan namin, di namin inulam. Di namin ang tawag dito, lulutuin. Kasi masyadong marami. O, marami na to para sa amin mga kanter. Yung iba dyan, pulots pa ng mga iba. Kulot ni kulot. Diba? Pulots ni kulots. May kasamang ginebra. Lukutan mo. Oh, pwede lulot. Nagsutan. Ano yun mga kanter Luya. Inumin na minom. Kakayong. Sibuyas. Mga ka-hunter. Wow, bango-bango. Pasensya na sa kawali mga hunter. Talagang ganyan. Malaki.
Malati ang ating kawali, oh. Ha? Sigat ata kayo na oh. Hindi na yan matanggal, mga ka-hunter. Yung sa yung pagkayaw. Nagkanto kong pagkayaw. Magkantang ka na yung tulga. Yung pwede na. Kakain tayo mamaya, mga ka-hunter. Oh, lagay na, lagay na. Oh, ilagay na yung dalag, ilagay na. Oh. Nice, nice. Masarap-sarap ang adobo ni Kulot. Oh, hindi ata kasya sa kawali, mga ka-hunter. Bulpen. Oy! May igat pa. Oy! May igat pang isa, mga ka-hunter, oh. Oy! No. Oy! Ayan, record mo tayo, Brad. Rekado daw, sabi ni Kulot, mga ka-hunter. Soy! Dami-dami ko mo. Iwan mo ito, maburbura. Adobo ni Kulot, ang tawag dyan, mga ka-hunter. Hinati ni Victor, inadobo ni Kulot. Kinain ni Brian. Ayan, suka. Suka, mga ka-hunter. Suka ng basi. Sukang basi. From Ilocos. Ilocos Norte, mga ka-hunter. Yung suka. Suka, basi. Shoutout sa mga taga Ilocos dyan. Kung alam lagi lang bukas mo kulot. Walang yaka. Ayan, mga ka-hunter, nilagyan ng asin ni Kulot. Ikaw na, Brad. Na? Kalubang maluto to. Mga hunter, hintayin na lang natin na maluto. Okay na yan, mga hunter. Mga hunter, luto na. Oy. Hihi, masarap yan, mga hunter. Kakain na tayo. Oh, oh. Yun guys, kain tayo. Dalag lang ang ulam. Yun o, dalag. Kaya nagbesan mo kaya ayaw niya kantilis ka.